Paglinang naman po sa reading comprehension ng mga mag-aaral sinang-ayunan ng ilang Pangasinense. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Dapat na malinang at matutukan pa ang bawat mag-aaral sa paaralan lalo na sa reading comprehension ayon sa ilang Pangasinense matapos ang Functional Literacy, Education and Mass Media Survey o FLEMS noong 2024. Nasa 18.9 milyong Pilipino ang maaaring functional illiterate dahil umano sa problema sa comprehension sa binabasa ayon sa resulta ng survey. Ani ng ilang magulang na Pangasinense, maaaring isang dahilan ng kapansin-pansin umano na pagkawili ng kanilang mga anak sa cellphone at social media platforms na itinuturing bilang distraction sa pag-aaral ng mga bata. Sa pagdinig ng Senate Committee on Basic Education nitong Abril, inilabas ang naturang datos mula sa inisyal na resulta ng FLEMS na siyang isinagawa ng Philippine Statistics Authority noong second quarter ng 2024. Patuloy naman sinisikap ng Department of Education o DepEd ang pagtugon sa naturang suliranin sa pamamagitan ng mga programa tulad ng Catch-up Fridays na siyang inumpisahan noong taong 2024. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.